Nagsagawa ng emergency meeting ngayong araw ang Albay Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRRMC bilang paghahanda sa epekto ng Tropical Depression Opong sa lalawigan. Dumalo sa nasabing pagtitipon ang mga kinatawan ng Philippine Army, Coast Guard, BFP, PNP at iba pang emergency responders. Dito, inilatag ang mga hakbang gaya ng mga safety at precautionary measures para maprotektahan ang buhay ng mga albayano at mga ari-ari ang posibleng maapektuhan ni Opong. Natatanag-apod kita kay Siring Tulos na meeting because ini pong pigpunan kang bagyo, yung ini sa lugar na pighalian kang Riming, Yolanda, and then other system na nagdadakula siya paparani sa tuya. So bako man na pigtatakot mi ang tao, kundi mas maray ng preparado po sa tuyang provincial government and then sa tuyang mga local government units. Ayon naman sa Pag-asa, inaasahang papasok ng bansa ngayong gabi si Opong. Malaki umano ang tsansang dumaan ito sa Bicol Region sa Huwebes o sa Biyernes at posibleng maramdaman ang hagupit nito sa Albay sa Biyernes o sa Sabado na aabot sa wind signal number 3. Actually po, more on both po. Actually, we should expect yung rainfall with winds, no? Dahil yun nga kung sakali nga pong umabot ito ng severe tropical storm category ay asahan natin na medyo may kalakasan yung dala nitong mga bugso ng hangin. And in terms of rainfall ay ganun din. Actually kahit na TD or TS o category nito ay nakakapagdala ng mga maraming pag-ulan. So yun po kung sa expectations po natin sa ulan ay moderate to heavy na pag-ulan coupled with yun na po mga malakas na pagbugso ng hangin. Kaugnay nito, maigting ang paalala ng mga otoridad sa publiko, lalo na sa mga residente na nasa flood at landslide-prone areas na mas maging alerto, mag-antabay sa lagay ng panahon at sumunod sa mga otoridad para makaiwas sa anumang panganib na dulot ng masamang panahon. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.